Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play Gitara by Parokya ni Edgar on a ukulele. So ito po yung request ni Mr. Madison Perez. So first grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, una tayo sa intro. So, sa intro, lagay nyo lang itong middle finger nyo sa 3rd fret ng E na string. Yan lang. Then, first nyong ipa-pluck ay yung open string ng A at open string ng G. Yan. Then, after nito, ay itong 3rd fret ng E na string. Okay? Then, paulit-ulit yung dalawa. Okay? Then, after dito ay 2nd fret ng G na string. Same. 2nd fret ng G na string, then open string ng A. Then, paulit-ulit lang para pareha kanina. Okay? Balik tayo. Then next ito ay open string ng C at open string ng A. Yan, same pattern kanina. Then after nito ay lagay nyo yung ring finger sa 3rd fret ng E na string. Then, itong finger nito sa 2nd fret ng C na string. Lock nyo itong dalawa. Sabay. Then, 2nd fret ng E. Open string ng E. Then, balik sa 2nd fret ng E. So, balik tayo. Pwede ganito. Then after nyan ay sabayan nyo i-pluck tong 2nd fret ng C at open string ng G. Open string ng E. Yan, 2nd fret ng E. Then 3rd fret ng E at 4th fret ng G. Then, hammer nyo pa itong 5th fret. Then, balik sa 2nd fret. Okay? Then, open string ng C at 2nd fret ng A. Open string ng A. Then, balik sa 2nd fret. Then, 3rd fret ng A, then 10th fret ng A. Then after nito ay open string ng A, hammer pa itong 2nd fret, then 5th fret, 2nd fret ng A, open string ng A, then 3rd fret ng E. Then balik sa kanina. Then dito, after ng hammer sa 5th fret, balik nyo sa 3rd fret. Yan, balik sa 5th fret. Ganyan. Then, dito sa 2nd fret ng A, open string ng C. Open,
open yung A, then back sa 2nd fret, 3rd fret, then from 5th fret, hammer patungong 7th fret, then back sa 5th fret, 2nd fret, 3rd fret, then open string, then dito na sa 3rd fret ng E na string. Okay, again, sa pinakauna tayo. So, kung gusto nyo, pwede ring strumming. So, ang chords ito ay G, then B minor, then C, then D. Then, ang strumming pattern ito ay down, up, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, up, up, down, up, up, down, up, down, down, up. Bakit pa kailangan magbihis? Sayang di naman ang forma. Lagi lang naman may sisingit sa tuwing tayo'y magkasama. Bakit pa kailangan ng rosas kung marami namang mag-aalay sa'yo? Upo na lang at awit, maghihintay ng pagkakataon. Bakit ba kailangan magbihis? Sayang di naman ang forma. Lagi lang naman masasingit tuwing tayo'y magkasama. Bakit pa kailangan ng rosas kung marami naman mag-aalay sa'yo? Uupo na lang at aawit, maghihintay ng pagkakataon. Then sa refrain ay A minor, then D, then G, D, E minor. So gagawin ito twice. Then after nyan ay A minor, then D, then G, D, then instead of E minor ay E. Okay, then A minor, then D, then balik na kayo sa intro. Upo na lang at awit, maghihintay ng pagkakataon. Hayaan nila sila, kanarapan na malinga sa'yo. Idaraan na lang kita sa awitin kong ito, sabay ang tugtog ng gitara. Idaraan na lang sa gitara.
So more or less yun lang ang mga chord progressions na ginamit sa kanta. So again, yun ang kantang Gitara by Parokya ni Edgar. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.